Lang yung aso yan. Nabulo ka ng aso! Alam niya, dito pa sa dilim, napulat ako. Bigla sumampot yung aso. Yung part na madilim dito sa Luisiana mga kasi. Ano, hindi mo na siukatin yung daan dito kapag ikaw lang tanawang pumadaan. Ano, dilim dito. Ay mga ka-journey, Bakbakan Quezon, bypass road na ako. Ay mga ka-journey, kaya ba't Quezon na ako? Kalalagkas ko lang sa kaya mas taong paso. Pero, ganyan sa kaliwanag mga ka-journey, DL mo. Maganda yung camera. Yan, naka ano na yan, naka high na yan. Yellow and white. Ito naman yung looping niya. Yan, looping. Ito yung part na sigo-sigo mga ka-journey. Ito. Part na sigo-sigo. Tapos, so dito, kailangan lang natin na i-take dito. Kasi palusok to. Kaya mga ka-journey, dito na ako sa ano, Calawag, Quezon. May Calpix. Calawag. Tapos na ako mga ka-journey. Tabugon. Diretso na ako dito. Stop Uber. Ayan mga ka-journey. Welcome to Alitagtag na tayo. Alitagtag, Kawayan. Ayan mga ka-journey. Nandito na ako sa Quilvay Bridge. So yan yung release ng PNR dito. Ito yung Quilvay Bridge. So, ano na tayo dito, nakawali tayo yun na yan, yung Tandait, papuntang Alway. Ito na yung boundary ng Digmanan, saka na siguro. 721. 721. So, mga before 8 siguro, nandito tayo. Ingat kayo mga ka-journey dito sa may Digmanan. Yan. Mga nagmumoto, mga tawin dito. Ingat kayo dito sa part na Torren. Yan mga ka-journey. Napakot na ako ng bayan ng Digmanan. Dito na ako. Digmanan. So, solo ride tayo mga ka-journey. Bicol. Dito na naman yung daan ko sa Antipolo. Tapos sa Pagbilawan Talos. So, time check natin. 9:45 ng gabi. So, ride na naman tayo. Ay, gabayan tayo ng Panginoon sa ating biyahe mga ka-journey. Yan, at medyo madilim yung ating dadaanan. Vlog natin, 400. Yung mga ka-journey, no? So, first cash out point dito sa may gaso, sa may benta. At tagtag ako ng 430. Bali, puntang na ngayon to. Yan, at go na. Mga ka-journey, dito na ako sa Teresa. So, may sinkad na ako. Dito na ako pababa sa may last portion ng TikTok. Mga ka-journey, dito na ako sa Pililia. Akit na ako ng windmill. Pililia. Time check natin. Time check. 12:29.
12:40 mga ka-journey. Oras natin 12:40. Kumpaan lang muna. Yan mga ka-journey. Ito na ako sa Cavite Town. Proper. Cavite, Laguna. Lang yung aso yan. Nabula ka ng aso! Alam niya, dito pa sa dilim, nagpulat ako. Bigla sumampot yung aso. Alam niya. Alam ko maabutan ako eh. Maliko pa naman, nakaangat. Alam niya yung aso yan. Kala ko makakagat ako ng paa. Woo! Aso yan. Bigla sumulpot sa gilid eh. Dilim kasi. Na ako mga kabiyos eh. Yung part na madilim dito sa Luisiana mga kabiyos. Ano? Hindi mo na siukatin yung daan dito kapag isa lang tanawang pumadaan. Ano? Dilim dito. Yung may mga pangilang-ilang bakay na madadaanan. Luisiana, Laguna. Ito na yung last na bayan bago ang Quezon mga kabiyos. Ito na yung last na bayan ng Laguna, then Quezon na. Ay mga ka-journey, Bakbaan Quezon, bypass road na ako. Exit natin, 12:46. 12:46 PM. Bakbaan Quezon. Ngayon mga ka-journey, dito na ako sa Bakbaan, Quezon. May dulo ng bypass road. Mga ka-journey, kaya ba't Quezon na ako? Kalalagpas ko lang sa kaya mas pang-pasok. So ito, papunta na ako pagbilaw na ako. Doon sa pagbilaw na. Ngayon mga ka-journey, dito na ako sa bypass road sa pagbilaw ko ito. Time check, 1:37 AM. Bilis lang, wala lulukman. Bilis yung takbo natin mga ka-journey. Bilis lang natin para dito. Tayo inaalalang asayin na pasabay. Then tayo lang isa. Ayan, ito yung ilaw ko pagka-stack na ito, labit ko. Ayan, ganyan lang kaliwanag ng ilaw ko. Stack na ito. Kaya hindi pwedeng hindi pala akong NPL talaga. Kapag ka NPL gamit ko, yan, nakaliwanag. Maliwanag ito, maliwanag. Ayan mga ka-journey. Mahalik, na ako. Dito na ako ngayon sa Mahalik Highway. Magbilaw ko ito. So, going to, na ako. Katimunan. Sigsag. Mga ka-journey. Pasok na ako dito sa may Old Sigsag. Hindi na ako mag-i-upload dito. Limit ko na ako. Lalagay lang ako ng camera ng cellphone. Meanwhile,
Ko na sa yan ako tayo na maririnig ko. Lagay ko sa ilis na po. Kaya ko na wala ko yan. Yan, kaliwanag ang ilaw ng impil sa mga kasyumay. Nakakaganda yung camera. Kitang-kita ko yung liwanag. Pero, ganyan sa kaliwanag mga kasyumay, impil mo. Maganda yung camera. Yan, naka-ano na yan, naka-high na yan. Yellow and white. Ito naman yung looping niya. Yan, looping. Hi. May aso. May aso. Kayo ulit. Kita yung lubak mga kadyoni. Ganyan siya kaliwanag. Kapag ka maganda ang camera, kita mo yung liwanag niya.
Katimunan Park. Bumana tayo dito sa kabilang dito sa kabilang Sikong-Siko. Ito yung part na Sikong-Siko mga kadyo. Ito. Part na Sikong-Siko. Ako, pasensya na. Dali lang tayo dito kasi malabak dito. So dito, kailangan lang natin na i-take dito kasi palusog to. Wala na yung mga ilaw dito ah. Jet break lang tayo mga ka-journey kasi iinit yung klino natin dito. Ang kailangan low gear lang. Ay na mabagal basta safe. May na-disklase dyan. Ay lang mabagal tayo mga tagos basta safe tayo. So ito na, malapit na tayo. Malapit na tayo tumagos kasi ito na yung puno na malaki. Yan, yung puno na yan. Ayun, nakatapos na tayo mga ka-journey. Na ako dito, nagaling ko na yung camera. Ayan mga ka-journey, nakatapos na tayo ng zigzag road. Ito na ulit tayo sa ito na ulit tayo sa Maharlika. Maharlika highway na ulit tayo. So yan, let's go! Ayan mga ka-journey, dito na ako sa ating munang fuel. Time check to 20. Madaling araw. Full fuel, ating munang. Stop over muna dito sa Lumaka inside. Time check 12 o'clock. Kakapin muna ako. Kakapin muna ako. Itlog. Then, ako muna ulit. Pero dito, dire-diretso na to. Andaya Highway ang daan ko na ako.
Ayun mga kadyon. Takbo na ako ulit. Time check natin. 3:38 ng umaga. 3:28 ng madaling araw. So, siguro mga 4 na oras pa tayo. Siguro makarating ng Lumana. Ang tamang liwanag, alas 7, hindi na tayo. Hindi totoo yan. Yan, sa mga nag-stop over dito sa Gumaka Side, kapag nuban kaya kayo, maganda yung daan dito. Iwasan yung magmabilis dito dahil biglang may release dito. So, surprise kayo sa release. Ayan o. Release ng train. Diba? Ayan, tatalong kayo rito. Ayan mga ka-journey. Lupis Town Pastor na kami. Lupis Town Pastor. Hectic. For ano na? For 22. Bayan na. Lupis Quezon. Ayaw na inabot na 50. Ayaw na Quezon. Kung hanggang Quezon, grabe rin naman dito. Lupis Quezon. Hindi na talaga sa lubak dito. Lawag, Quezon. Matintero sa Lubacan. Kasi nagkaloob-loob ng palto.
Gilid ka na lang talaga dito, magigilid ka na lang. Nakalawag, kaluwag-luwag, ang kalsada. Eh mga ka-journey, Kalawag Town na ako. Kalawag Town proper. So, iihin muna ako dito. Iihin na ako. Iihin muna, iihin. Kaya mga ka-journey, dito na ako sa ano, Kalawag, Quezon. May Caltex. Kalawag. Bukas natin 4:30. 4:30 AM. Ayan. Pahinga ako sandali kasi nahihina ako. Yung body natin. Magpalaban. Yun lang. At hirap na ulit ako mga ka-journey para hindi na ako gaano masikatan ng araw mamaya. Okay. Ito na yung huling release na madadaanan sa Kalawag. Ang Kalawag, ang huling madadaanan sa dito ng Bicol mga ka-journey. Maganda dito. Ano kuya? Ano? Ang kabang tikay. Wala alangan eh. Nabitin ko na yung truck. Ang bihira. Ilan lang ginawa itong kalsada na to. Last year lang. Uwi ako ng Mayo. Last year. Ngayon, magkakabitak-bitak mo agad. Wala talagang bakal. Ganitong nangyayari. Kaya ng budget. Ulit-ulit ang gawa. Bitak-bitak mo agad. Ito talaga yung bakala na yan. Kaya lang yung paulit-ulit ang gawa nila. Double gastos na. Ano nang nangyayari tibay. Kalawag chart. Sabi dito. Kaya hindi na ayos dito kasi yung haptong mahalik tayo hindi yung ubos mga kadoni. Kaya hindi na inayos ng mga tira-tira na yan. Hindi na magdoble ang gastos. Mga tayo dito sa Kalawag, mga ka-journey, ang gano'n. Ito pa yung gitna, oh.
Matay dito, sa area na to. Ingat dito sa Kalawag. Ang sira sa sada. Ngayon, welcome to Bicol. Ngayon, ako ng Bicolan dyan, mga kapatid. Welcome to Bicol. Yeah. Welcome to Bicolandia. Tapos na ako mga ka-journey. Tabugon. Diretso na ako dito. Vancouver. Tabugon. 5:60 p.m. Dito na tayo sa ano? Dito na tayo sa Tagtagkawayan. Dito na tayo ng Tagtagkawayan. Pati na naman tayo sa Tagtag dito. Yung part na to, medyo maganda po yung daan dito. Kasi sakop pa ng ano to eh. Sakop pa po na Tanawin Resources dito. Medyo okay po yung kalsada dito. So yung sabi ng Tagkawayan dito, sigurado. Tagtag na. Ayan mga ka-journey. Welcome to Alitagtag na tayo. Alitagtag, Tagkawayan. Dito tayo. Ito na yung Alitagtag. Tagtagkawayan, Quezon! Alitagtag talaga. Alitagtag, Tagkawayan. Ganda to, pag nalagyan na ng bakal, tapos yung asfalto. Ito yung part ng Tagkawayan na talagang nakakapagod. Grabe. Alitagtag talaga. Kawawa ang bearing dito. Kaya ano lang tayo. Handa-handa. Nakakapagod na kalsada. Pag hindi mo mahal yung motor mo, hindi mo iragid dito. Pag hindi mo mahal yung motor mo, kasi baliwala lang yan. Nagalagatak lang yung gulong niya. No choice. No choice kundi magdahan-dahan. Oh, diba? Hindi ka ba naman
Maragdag-agdag yun, mga sila. Wala lang sa dito na baga. Ataw pa rin. Hindi siguro siya may-ari nun. Kaya walang pakialam sa iba. Mahirap pag walang angkas eh. Talagang maramdaman mo yung taltag dito eh. Kaya nung Aerox oh, hindi niya ganong naramdaman kasi nabog. Nabog ko. Sunod na ako dito. Basta mahirap na. Ay! Kaya na bayo. Kawawa ang siya. Kawawa. Mga bayo. Pero dito baka hindi na tayo makabalik ng Maynila. Basaga na tayo ng biring eh. Ay! Oh. Ang haba ng part ng pagkawayan na to na matagtag mga kasyone. Grabe. Ito pa oh. Nakakatakot i-raksada yung ano natin, bearing. Ito, tumaba oh. Talaga. Akala mo, ang ganda ng daan eh, no? Pero, buong pupuntok ka. Ang namaling kabila na yan, no? Hindi ba na ako mabasag yung bearing dito, ewan ko lang. So, ito yung bypass. Nakaka-journey, mapuntang Labo. Yan. Yan yung bypass na mapuntang Labo. So, hindi ko napupuntahan yan. Tatanghatiin ako pag pinuntahan ko yan. Kaya yung track na ito na talsag din talaga dito. Yung hari ko, halos bumigay na yung bearing ko. Ulit na yata yung dalawang damit. Nagkawayan pa rin mga ka-journey. So, time check. Alas 6:12 ng maga. Dahil hindi tayo makatakbo ng mabilis dito. Kaya lang sanang kunin ng bukas hanggang ano to. Ipukot. Kaya lang ng kamahin natin yung pasada rito. Wala. Talagang bibitak ang kalsada dito kasi malalaking truck ang dumadaan dito. Ayan o. Akala mo, simpleng bitak-bitak lang yan. Pero pag dumaan yung gulong mo dyan, talagang tataltak ka. Mabasagan ka pa ng bearing. Oh. Diba?
Kawawa naman yung aso. Kawawa naman yung tuta. Dapat pag mga ganyan na sa gilid ng kalsada, yung mga nag-aalaga ng aso, dapat lalagay sa kulungan o kaya tinatali. Kawawa, no? Yung mga masisisiyan yung driver dyan kasi bigla na lang yan na sumusunod sa daanan. Kesa naman madisgrasya yung sakyan na makakita sa kanya kung sakaling umiwas. Sana yung mga aso na malapit sa kalsada, gawa ng kulungan o kaya talian nyo para naman safe yung mga aso nyo. Kawawa eh. At Kawayan Town, Plaza na ako mga katulong. At Kawayan Plaza. So, sunod na bayan ito eh, Silgaligo. Tapos, Ray. Dating natin ng lupi, at kalupilpi din yung kalsada doon. Grabe din ang tira. Kaya yung takbo natin talagang ganito lang. Kawawa yung motor natin. So yan, ito na yung boundary ng Pangkawayan and Del Gallego mga kadyo. So nasa Del Gallego pagto na ako. Del Gallego, pagto. Tayo ng araw. Del Gallego. Tayo. Matandaan ka, pagpaka natin. Mga bawang tayo sa pagpapagod. Anong saan dito? Lalo na mga palsa ko. Pagkasama ng pagkada, tubig. Hama, tapos paangat. Ako, medyo maalgag. Mas okay ito kahit sa kahit doon sa Kawayan. Kawayan talagang taktak talaga. Woo! Wow! Ganda ng view! Ganda ng kalsada. Matangtag lang. Talikod-lipap, kahit-kahit.
Itong bagong siminto na ito mga kadyon eh. May bakal na ito. Pinagyan na itong bakal. Yan kaniligo. Pag na-asfalto ka, sigurado. Ganda mo. Kulang ka na lang sa finish. Ano? Diba? Ganda ng view. Ito yung dating station ng checkpoint mga kagawin. Ito na ito. Mga gawing pag-ibig. Ito yung station ng checkpoint para sa mga warranted pa. So, yung pagdami ito, ito yung Del Diego buffer. Ito na yung Kelvay Bridge mga kadyogi. Gilid tayo dito. Picture tayo. Yeah. Kaya mo boss, Libmanan. Libmanan. dito lang sa kwan? Sa Nalang bukod. Ikaw. Sige daw. Nandito ka? yan mga ka-journey, nandito na ako sa Kelvay Bridge. So yan yung release ng PNR dito. Yan. Yan siya. Ito yung Kelvay Bridge. Ito yung Kelvay Bridge. Pangkapo. Pangkapo na eh. Tatag mo na, lain ng biyahe niya. Sabigaw pa. Kaya pala nagdadaan-daan yung sa ano. Yung sa matagtag. Sa may tagtag kawayan. Ingat. Improving na yung gawa dito sa ano. Parte ng Gagaligo. Okay. Yan, may mga bakal na rin. Kaya lang, kung sinuktok lang yung bakal na yan. Yan. Dapat yung tibayan na yung gawa para tumagal.
Isa mo to. Ano ba? Kawawa. Nakakot yung anak ko. Hindi patay. Kawawa naman. Halo ito. Ayaw na ito. Sigaw. DRS Lagay. Dadaan ng ating DRS Lagay. So, maganda na yung kalsada dito. May kunting pagkat. Ako nakakatakot na tayo ng business. Kaya nang i-upload yan ng bonusya. Yan ang natin. Kawawa naman yung baboy. Kawawa naman yung baboy. Ayan mga ka-journey, hindi na ako nagpagas. So yung full tank nito
na 10.2 liters mula Pasig hanggang Midmanan. So, may natitira pa siyang 3 liters sa 10.2 na. 1 liter pa yung natitira niya. At balik ko, magdadagdag mo lang ako. So, aabot yung mga register ng bilang balitan ko. Ito lang sana yung pagkakadaw. Ganda. Hindi ka biyahe, tapos pagkakadaw ko. Hindi ba natutubog pang ating kilo sa lubak? Kapatid pa na ako ng ganito, magawan mo ako eh. Hindi. Bakso. Ayan, ito na. Follow. Mga ganyan, dapat sa iwasan na. Ay! So, ito ay part ng kalsadang nagkaragay-ragay. Yung matindi-tindi laging nasisira ang mga kalsada. Bago sumapit ang tulay ng ragay, so, ganito yung mga bitak. So, buti nga yan, naayos na yung part na yun. So, ito, matagal na to, ingatan nyo ito mga kabis nyo. Oh no! Ito na yung part ng kalsada ng ragay na matagal nang ginawa na hindi basta-basta sira na agad. Ang area na to. Yung iba, hindi pang nagawa dito, wasak agad. Gaya nito, kailan lang ito inayos. Yung ngayon, dami ng tama. Ayan mga kadini. Dito na ako sa Ragay Town proper. Dadaanan na natin yung Starka Ragay. Then yung Ragay Bridge. Hindi na kulay yun. Yan. Welcome to Ragay, hindi na Starka Ragay. Yung naidinig na Ragay Bridge. May tingin pa sa ibabaw.
Katuklap-tuklap ka agad. Ilan lang yan. Huwag na bayan, lupit. Lupit ang tour. Sa pangintrak ko. Yapang. Hindi ko tayo pag-iib. Tayo pag-iib. Kasi tayo dito. Matagal na rin itong transportation na ito. Tibay. Yun mga kadami, hindi tayo. At lupi. Kamawin na na tayo. Tentik natin. Tik, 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 tik. Ang umaga. Tik, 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 tik. Mga 7 pass. Siguro nandun na tayo. Kaya natin. Tagal-tagal din yung gaya natin. Dami ng gaya dito. Picture. Ano. Nakakapagod dumaan dito. Nagpagod sa Camarines Norte. Dito, grabe. Mapapagod ko sa tagtag. Tapos doon, sa Camarines Norte, matatagtag ka lang. 1,000 pesos na. Pero dito, wala Quezon, hanggang dito. Tagtag-tagtag. Ayan. Sa silpo na tayo ng district, Camarines Norte. Hindi ka Camarines. Dito, isikletos na. Dito tayo. Ito ang bayan ng Lupi. Camarines. Natalubugan yung pinaka-sentong bayan ng So ito yung daan dito sa Lupi Kangkong mga ka-Johnny. Grabe. Nagkalupi-lupi yung kalsada dito. Grabe yung tagtag. Grabe na bagay sa pangalan yung kalsada. Lupi. Nagkalupi-lupi. Oh no! Patintiyo ko talaga dyan. Diyan ko tumahan sa gitna. Kahit lang pa, nakadumulas yung gulo natin. Nagsilipin talaga yung bearing mo dyan. Ayan mga ka-Johnny. Pupot na tayo, pupot. Ito ay pupot na. Malapit na. Tingtakbo na lang. Pupot, Camarines Tour. Dito na yung toyo, mga ka-Johnny. Yung toyo na malaki. Ayan. Yan yung palatandaan na magkabikot ka na. Yan, malaking tuyo. Silver Swan mga ka-Johnny. So at least itong kalsada na ito naayos na.
Grabe ang sira dito dati. Ibakal na yan mga kadurmi. Ibakal na yung ilalim yan. Kaya pag pinatunga ang asfalto yan, matibay na. Yan dito sa area na ito mga kadurmi, ingat tayo dito. Ito, pumuma na to, tapos may patakot sa loob. Ito, madami na didisgrasa dito. Ngayon, palusong mo. Tapos mayroong kakaliwa doon. Kaya ingat dyan sa area na yung mga kadurmi. Ayun mga kadurmi, ito sa area na to. Basta delikado to. Yan, paliko na yan. Sa akyat. Yan, pagkadelikado na. Ang bata. Manang inari sa gitna. Bilis ang takbo dito, tapos yung paliko doon, pababa. Delikado talaga yun. Kaya mga kadurmi, nakakusin tayo na pwede ng sitwasyon. So, mabalik na ulit tayo na mahal tayo rin. Dito kasi dinaanan natin part ng Andaya Highway mga kadurmi. Kung pagbaba nito, kung pagbaba dyan sa unahan, ano na yan, Maharlika Highway na ulit. Yan yung Maharlika Highway na dumaan ng Camarines Norte. Ayan. Dito na tayo. Yo! So, pag-ano na tayo dito, Maharlika Highway na yan, yung Tandait, papuntang Halway. Yun. Yun na. Ayan mga kadurmi, magda-drive thru ako dito sa Jollibee. Orderan ko yung panganay namin. Ito. Yung magayan lang. Ito na yung boundary ng Digmanan sa kanin si Bobot. So, nasa Digmanan tayo na tayo. Tempis natin. Yes, ba? 721. So, mga before 8 siguro, nandito tayo. Before 8 nandito na. Zero. Okay, ginagawa na rin. Nag-overdigging na rin dito. Pagilid na kasi itong balkado na to. Bumababa na yung gilid yan. Binaba na. Hindi tayo dito.
Ingat kayo mga kadormi dito sa may limanan. Yan. Mga nagmumotor, mga pawin dito. Ingat kayo dito sa part ng Torrent. Dito yan sa may limanan. May tapat ng energy gas station. So yung kabiyak lang yung simento, tapos hindi siya naka-pantay. So uneven siya. Delikado yung nagmumotor. So yan mga kadormi. Napakot na ako ng bayan ng limanan. Dito na ako. Limanan. Ipak. Tingnan na si Ipak mga kadormi. Grabe, happy ko yan. Punong-puno. Parcel. Wow, may gulong. Tapos tagiliran. Mayroon. Yan, Ipak. Ulit pa ka. Punong-puno ah. Kaya mga kadormi. Dito na tayo sa Angkol, Limanan. Hindi na tayo dadaan dyan. Alampas na lang tayo. Lagi naman na yung dumadaan dito. May sunod dyan yung Bilaong Bridge. So ito yung Bilaong Bridge ng Limanan. Yes, salamat. Nakagada tayo. 7:27. Dito tayo sa tulay. Ito yung ito yung relief ng pinaw dito sa Limanan mga kadormi. Yung tulay niya. Limanan. Limanan. Hindi ako Festival. Dito yung aking kabayo. Kaya ito po mga kadormi. Yan. Kita kami ni Pinuto. Sana all. Kita kayo ng kapatid mo. Kita silang magkapatid. Yan mga kadormi. Ito yung motor ko dati. Ito. Ito si Mutmut. Wow. Dito yata yung nakabili yung pari ko. Nagkita oh. Nagkita magkapatid. Nagkita din ng magkapatid. Ano ba yung ano po? Ha? Basag yung ano? Ano? Gawa ko ng ano? Katagalan na kasi yan. Bilang ko pa eh.
Masyadong naigpitan siguro to. Ha? Baka naigpitan ng tudo to. Hindi naman, ano lang. Malutong talaga. Kamusta naman yung andar Ha? niya? Kamusta naman? Okay naman. Nagkita eh. Nagkita yung dalawa. Kami pa simot-mot ko ah. Buti nga, dumaan ka dito. Nakita mo to, nakita mo. Doon pala nakita ko agad eh. Yung box eh. Nakita mo pala yung box. Luma na nga eh. Ibibilad kasi dun sa ano. Kaya. Nagandaya ako. Grabe, sakit sa katawan. Umuwi ka pala? Sabi, ay puta na natanggal eh. Anong nangyari dyan? Iyo talaga pag sa andaya dumaan. Tanggal, wala na eh. Kailan nga pa dito? Ngayon lang. Ha? Karating ko lang. Nakarating mo lang ngayon? Oo. Kaya mga kadumi, siya yung nakabili ng motor ko. Ano? Hindi, nag-vlog ako. Ah, sorry. Kasi siya yung nakabili ng motor ko mga kadumi. Ito, dati. Ayan, dito sa 3 in sa trabaho. So, bibili ako ng, may ano na, siupaw, susted. Oh, meron dyan. Magkano siya? 12 yata. 12? Bili ako. Hindi ko kasi ako may nais. Andahin ko lang, ayan ko lang. Nagkita rin tayo ah. Pabili ako ano? Ha? 12 isa? Bibili tayo ng ano? Toasted siupaw. Ito yung talagang gumagawa ng toasted siupaw. Papasok pa tayo sa lugar nila business mga ka-journey. Dito tayo sa Limamang Kabutaw Road. Tuloy mo nilang barangay. Yung kanilang arko. Barangay Labaw. So, barangay Labaw. Palay ang pangunahing pananim nila dito mga ka-journey. Palay ang kanilang pananim. Palay lang talaga ang pwede. Nagtatanim ng bakwan dito. Summer. May nagtanim ng bakwan. Kasi naman yung malalaki. So, ang barangay Labaw. Yung kanilang tambayan dito sa hapon, Boulevard. Yung mga dama yan. Yung mga dama. Pagtaniman na naman dito. Ito naman yung kanilang barangay hall. Yan, barangay hall nila. Taniman lang na. Yung tinatawag na pura-pura.
Yun, oh. Exacto mga ka-journey. 7:59. Nandito na tayo sa plaza. Ang Labaw. Ay, papasok na ng bahay.